mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na dad, ang wardrobe nyo wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali sa Abigail Loser sa estudyante. Ga problema gid ko kay kadasig sa akong nadulaan gana magtuon. Sakit rin akong ulo. Di inom ko Mighty C alkaline vitamin C. Kag subong kanami sa akong paminsari. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sport Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka kag lavo waska nga nagapataas ang enerhiya kag stamina sa lawas para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw. Agud manikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyon ang imo mata. Mag DTX 500 kana. Ano pang ginahulat nyo? Mag DTX 500 na kita. DTX 500 D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sa kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. K5 News.
News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:13 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bio, Clinicas, Spore Biotics, Mighty C, COG, Extend, Food Supplement for Men. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Miyerkules, Mayo 28, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. Nagabutlak ng adlaw pero kay na magalumon gid. Yara sa 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7, K5 News FM Pasig 88.3, sa K5 News FM Sara sa Northern Iloilo. Mabatian man kita sa K5 or K3 FM Kalinog kag K3 FM Miagao. Sir June D. Tanoy and Company sa mga soldado dira, saludo kita sa inyong serbisyo para sa aton nga probinsya kay sa pungsod. Sa nagapamati man sa parte sa Antique, wherever you are. Makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Welcome sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay ka makasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayong gikon buhi ka pa, Ecclesiastes 11 verse 7. Hika pa biya, tupad mo Ma'am Lodi Gulilaw kon buhi pa. Hika pa biya, tupad mo Ma'am Bing Space Day. Kasi ginahikap mo dyan Ma'am Bing sa Uluna, no? Or Ma'am Laura sa mag-aisa, hika pa bi kon buhi pa. Kidding aside, in good and bad times, Ma'am Marie Thalia Mitzelina, Ma'am Yason Pineda, magapasalamat kita kay Jesus. Be grateful, halin sa gagmay nga bagay, asa sa madalago.
Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalaan ginadulong sang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Mga eskwelahan sa pungsod ginakulang gihapon sa hulot klasyan. Viral nga pagpanghikay sang vlogger nga si Yobab sa kalidad sang pagkaon kag kape diri sa syudad sang Iloilo ginkaakig sang mga netizen. Kag sa health news, dahon sang balinghoy may potential nga mangin bolong sa breast cancer. Ang breast cancer masami nagaigo ini sa mga babayi. Las 7:08 sa aga sa Pilipinas, mahilig ka sa french fries? Mahilig ka kaon sang french fries? Tapos ginadip mo sa ketchup? Mambete! May nadaha ka dun dyan nga french fries! Isubong magpa-Jollibee ka, magpa-McDonald's, magpa-KFC, may fries giga pares, Ma'am Lorena, Mami Idang Bernil. Pero kamaan ka mo, kung diin ay bento ang french fries, mambal ka mo nga sa France, sa lugar mo, Ted, sa pungsod Fransya. No. Din magaling dyan french fries ka ginabaligya mo, Mambete. Ang french fries, insa nga french fries, aw! Sanbay ka mo, dugay-dugay. Kung dito, huntani, may update man kita sa palarong pamansa. Ang Ilocos Norte provincial government, hindi sila gustong buligan sila pahibalo sang media sa mga nagakalanabo dito sa palarong pamansa. Gusto nila nga exclusive lang sa ila nga media team ang pagpahibalo sang tanan nito nga mga inampang. Di kita nga mga taga Iloilo, kita nga taga Western Visayas, gabantay to sang hampang sang football elementary kag secondary nga taga Barotac Nuevo, ang baseball girls nga taga Vista Alegre Barotac Viejo, ang baseball boys nga taga Nilaw, ang volleyball boys and girls, ang volleyball girls nga taga Lapas, ang volleyball secondary girls, ang team ni Brianna ang nga ginakabuangan subong sang tanan. Suno sa ila, Ma'am Nadeline Sautong, Ma'am Marita Lia Mechelina, nga dapat exclusive lang. No klase ni ka mindset nga. Kung ako si ni Gobernador, i-open ko ni. Nga ini mo pag i-open. Para nga makaibalong tanan. Dali ka mo di sa Ilocos Norte o sa cover ka mo da. Tagaling ka mo, Tagililo. Inang malokalize mo bala. Ma'am Annalyn Panis Agravante, Ma'am Willie Ferreira Sarmiento. Pero ang ila to ya sa Ilocos Norte, ilam ka na naman hambal mo kalayak na daw karaway man, we condemn the act na the person na may kitaga personal sa ila. Kanonis lang mga misa. Di mga mo na, dapat sining nga mag-set in ng Department of Education through Secretary Juan Edgardo Angara. Mabanga nga, dapat open sa media. Buligan kita sang taga-television, taga-radyo. Bilog ang kalibutan, kag ma-highlight pang lugar mo. May lang natani kung ga-report itong taga-K5. Pero ang na-highlight rin, ang Iloilo, orang Aklan, orang Tike. Pero ang Ilocos Norte, kahit live po tayo dito sa Ilocos Norte, dito po sa Ferdinand Marcos Stadium. Nandito po ngayon ang Team Western Visayas sa Volleyball Secondary Girls. Itong si Brianna ang, nako, napakaganda nito. Maraming nagbuang-buang sa kanya. Laban sa Eastern Visayas Region 8 sa team ng, nako, parang diyosa. Ang ganda rin. Andrea Jane Labajo. Di ba? Daw mo na tanib lang Marimie Panes. O gini sa football. Di natabo si Nayayay. Ba't hindi ko mo pili ka live? Ang mga subong nga medyo maninit ang mga information ta dito sa Ilocos Norte. Batingwaan naton. Sir Helmer Bangkayan Felicidario, Sir Jojo Archide sa Bakhawan Sur, Concepcion, Sir Rolly Bandianon Bunye nga makadulong sa inyo sang latest nga update sa palarong pambansa. Las 7:22 na sa aga sa Pilipinas. Sa iban pa nga mga balita. Foro de los Pueblos. Gin pakamalaot sa Ilonggo netizens ang social media influencer nga si Yulin Castro o kung mas kilala nga Yubab. Bangos sang pag-criticize niya sa coffee shop nga coffee break diri sa siyudad sang Iloilo. Sa Lunes, May 26, nagpost si Yubab sang TikTok video sa iya nga review
sa mga pagkaon kag drinks sang coffee break. Suno kay Yubab, sa kadamo sa mga pagkaon kag drinks, wala gising manamit, kundi puro malasay ang mga ini. Nag-try kami dito sa coffee break, ang ni Yubab, ang dami. Out of all you, walang masarap. Out of all you, walang masarap. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang. Ang dami niyo dyan. Walang masarap sa inyo. Tapos may pamuyayaw pa. PUTA. So napagwa sang statement ang coffee break. Ang coffee break diri sa aton, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Tristan Wayat Gulay, Sir Alan Calvo, kay Sir Dan Calvo. Sobra na ni 20 anyos mo. Diri sa aton sa Iloilo, Sir Michael Blasey Celis. Sunod sa ila, nga hindi maayo ang ginhambal sang natungdan. Kung may criticism, dapat in a nice way. Para nga ma-improve. Hindi nga bira mo rin sa social media. Pamatian tabla, Ma'am Laura sa Magaysay, ang statement ni Yubab. Ang Yubab, bot silingon sinigin, baliskad niyang iyang tinaga nga, baboy. Baboy. Hindi man sa pag-body shame sa iya, no? Kay tip, tambok sa mo. Usually, ang tao nga tambok, gina-associate nini sa baboy. Kaya ang baboy, tambok mo. Pero why not to niya ginahimo, no? We condemn the act, not the person. Again, professional kita nga magdalab diri sang isyu nga ini, why kita ilabot ya sa pagkatawo ya sa lawas ni Yulin Castro nga ini. Kung gitawag man siya nga Yubab, Sir Von Carlos Suligen Sapio, Ma'am Marita Lia Mitsilina sa Michael Celis, di iyaman na yan. Kumatiyan tang statement nyo ni Yubab or Yulin Castro. Hello guys, so nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop. Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, walang masarap. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang. Ang PWD kasi, person with diabetes. Bawal Wala akong diabetes. Sorry. Bawal kasi sila matapang. Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Iyak. Guys, mga taga Iloilo, saan masarap ang pastries nyo dito? Thank you so much. Love you. K5 News FM. There you have it, si Yulin Castro or si Yubab. Kapangita ka, Ma'am Yulin, sa manamit nga kalanaan. Ma'am, dalon ta ka dito sa Caps Cafe. Dito sa Zone 4 sa Kabilawan, Barotac Nuevo. Pangitaon mo dito si Ma'am Neneng Estrella Montaño Bianya. Namin ang pagkaon limpyo, namin ang lugar matawhay, kag mabuot pa. Opod sila ni Chief Captain Noel Bianya. Doro pagkaon nga mga namit nga pagkaon di kag mga kapihan sa Iloilo. Ma'am Yulin, gusto mo, dalon ta ka sa Coffee Superhouse Coffee ni Sir Jedwin Donggor sa Coffee Brotherhood. Tantaw to kini magburontod, bosong mo ka inom ka kape, pira ka balde gusto mo, pira ka bo. Ala no. Ti ang coffee break kon si Ma'am Precious Sucares pa, si Ma'am Smith David, si Cap Arman Cabales. Gaymo sa sila kay mapakarles law. Ala. Ti si RB di Ma'am Marita Lia Mitsilina, Sir Michael Celis, Sir Dan Calvo. Amo ning paborito ni Board RBD mo. Adlaw-adlaw gabakalin sa coffee break mo. Isa ni sa nagpamanggaran no pagi sa coffee break dira sa may atrium. Ang taste is subjective mo. Subjective. But sa lingon, may mga pagkaon nga para sa imo, Ma'am Lorena Joso, Mami Idang Bernil, Hilda Bilhira Bernil, Ma'am Violeta Joso, kay Ma'am Banhaw, kay Sir Saldi, nga manamit. Pero para sa akon, hindi. May mga manamit naman nga pagkaon para sa akon, matamis para sa akon, pero sa imo yung panabor or panamil, Ma'am Precious Sucares, Ma'am Raymia Panes, lain, di ba? Subjective na. Yang iya din nga ginambal, okay man lang natali kung sila lang. Galing kay gin TikTok video dya pa, di, kay balo ka naman nga daan nga make or break na mo. Bangon sang social media, subong, may mga tao nga dali nga magpati. Amal niya, nag-try kami dito sa coffee break. Yung coffee break, makibalo ko, may coffee break malapit na sa CPU mo. Tapos, dari sa may atrium, may ari, sa lapit sa
Ocean City, sa kilid niya dira sa may BPI bala Ma'am Ningning, no? May hara dira, coffee break. And then, sa ibang bigyan lugar, damo sa coffee break diri sa ato na. Sir Eric Monterosa Gose. Amal niya, nag-try kami dito sa coffee break. Ang dami! Yan damo, kinaon ang mundi. Out of all of you, walang masarap. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang. Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Tapos, PUTA. Ano mo, yayaw pa siya. Which is uncalled. We condemn the act, not the person. Ikaw ga pamati subong, anong mahambal mo? Abi, istoryante ni subong aga, Pastor Nilo Pancho, no? Di ba, kung gusto mo sa mga istorya, over a cup of coffee, gina mo. Ti kung ara kay sagwa, ti of course, coffee break ka. Ara ka sa Coffee Brotherhood ni Sir Jedwin Dunggor or sa Super House Coffee. Pero kung ara ka sa balay mo, ang dapat nga ikonsumo mo nga kape nga healthy. Naway ka sang guilt feeling nga magtaas yung mga blood sugar level. Simple lang, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa, Sir Junjun Lingaya, Sir Mike Malones, Mamaymay Lingaya. Di, anong mamba nyo? Basahon mo lang ang comments sa social media, Sir Junjun Lingaya, Sir Bebot Soloso, mahamot ka mo. Kagabi, nagtulog na lang ganit ko, hindi ko ni karon magtulog. Ako naman ayawan sa kagahon. Gin-review ko bala? Gin-review ko? May iba niya. Nya basi kon hindi ya coffee break, hindi ya kaping gusto mo. Ala, no. Basi nanay kimo ya kakaon kapig grulak. May bimig. Nya basi kon laon gusto mo. Basi upa gusto mo. Ala, no. Which is hindi naman manami, no? Again, ti tawo man ni si Yulin Castro, may balatsagon man ni. Galing kay ti a little bit of advice for a piece of advice. Abi palugar. Ikaw nga social media influencer na kilala ka na, hindi magdakong ulo. Ikaw, Elias TV. Kahapon, di ba, hambal mo nagpaklan ka, naglabay ka ni si Iloilo, tapos kakadla ko niya, nanghihi tayo dito sa Iloilo. Tining mga gulpi, bla naglupok ang ngalan, bla nakilala sa social media, hindi ka mo magpadakulo. Usually mo ni mo. Ga-influence ka mo sabong kaya mga tao, why na niya sang natwag nga ample regulation ang social media, unlike ya sa radyo, nga may KBP, may Department of Transportation and Communications nga nag-monitor sa nadra kung live bilos ang inahambal mo, binastos na, linopak na, kag why na bla pulos. Di sa social media sa iya subong Sir Michael Celes bisan ano lang mo, kita mo, may mga reels, magdubihanay, LDR, long distance relationship. Di kon LDR, maka-release ni si Sir Michael kasi Ma'am Rems, tanan, ali ka din sa Pilipinas, nobyo mo abroad, gasakay sa barko, di mana, tapos katawganay ka mo, di ba, sa unaya, galalaing ka kay, hindi ka makakontak, binulan o tinuig. Sa unaya, may mga RCPI pa ni, may mga telegrama mo. To, uli anay, tatay, patay. Kay kada litrang bayad mo, pero sa uli ito, may beeper, hasta nga nag-evolve ang technology. Subong yan, may video call ya. Ang kaidlaw mo, mahagan-hagan ba? O sa mga reels, gapanilag ka, Ma'am Laura, nga may mga daw ang ilabling nga storyline, maglubya sila Sir Michael Celis or Ma'am Marita Lia Metzelina, Sir Rodney Ciudad. And then, ang babae, ara sa kwarto niya, tapos ka, Mama, I miss you so much. Dibla usually mo ng mga tinaga sa mga nagaygugmaanay. Daw, gaistoranay sila mo. Kay hidlaw-hidlaw mo. Ang mga tinaga nga makapaumpaw sa ilang nga kaidlaw sa isa kang isa. Na, di may arada sa mga tinaga nga dumakuan ka na masubayan ka. Langga, VC, tapos sa video call. Hello. Tapos, mambang nga, kumusta ka na? Masabat na yun ng isa, Sir Jonel Espanyola, Ma'am Aisha Ahmad. I can't stop thinking of you. Hindi kita maalis sa isip ko, Yilay. O bakit ka nakatawa? Kasi your smile brightens my day. Napapasaya ako ng ngiti mo, Yilay. LDR, long distance relationship. Ha? Tapos, kung daw nagsungudanay ka mo,
I wish I could say everything I'm feeling inside. Sana masabi ko lahat ng nasa loob ko. Kung in love gid, Ma'am Lorena Joso, layo anay mo. Habang nabubuhay ako, lagi kitang mamahalin, Yilay. Nambal mo na Sir Lawrence, Yilay. As long as I live, I will always love you, Yilay. Tapos, kuan sila mo, long distance relationship, si Ma'am Bing Spesiga, utoy-utoy kadlaw, si Ma'am Laura ga utoy-utoy man kadlaw, pakadlawon tabala ka mo. Pero bay pa ibihon, taka mo kay mapangamuyo kita, quick lang. May banda nga long distance relationship, mambang nga gagawin ko ang lahat, mapasaya ka lamang. I will do everything just to make you happy. Happy, sha-la-la-la. It's so nice to be happy. It's so nice to be happy. Sir Junjun Lingaya, Mamaymay Lingaya. I will do everything just to make you happy. Di okay ginawa problema, ya kaya ginalawanay mo. And you can maximize ang technology subong. Ma'am Rhea Mahilom, Sir Pangga Mahilom, dahil niya sa dunyas. O galing lang, panilagay nyo sa mga reels ngayon, ginasalot niya ilang binastos nila. No na, picture. Tapos, dugay-dugay, abi mo ka na no, ang latest nga may nakita ko, ang babae, gaigda siya, tapos picturean niya, tsura niya, dugay-dugay, ginpicturean niya ng atubangan niya. Oo, tapos ang isa naman to, mapakita man to sa video man to sa, dito sa Miaok to, sa Saudi, sa disyerto, pakita-kita ya to. Oo mo na. Amo nang kakatabo, subong. So, dapat ma-regulate ini. Iti mga live video ngani. Actually, kung gamiton mo sa maayo nga pamaagi, sa positive nga pamaagi, Ma'am Judy Burbano, Ma'am Aisha Mad, positive ba? Galing ang ginahimo nila diriya, inang ginaabusar. Di makaguba kayo mo sa negosyo, or makaguba kayo mo isang pamilya, makaguba kayo mo isang kompanya, sa mga nonsense, kag mindless bala nga mga ginahambal mo sa social media. Idiri sa sudad sang Iloilo ya, ang mga Ilonggo na very sensitive mo. Manghikay kay mo, kag imo ya salamahon ng paglantaw mo. Again, may nabasa ko nga item kahapon. Hindi ni sa pag-body shame kay Yulin Castro, Ma'am Precioso Cares, Cap Arman Cabarles, Ma'am Smith David. Pero, samtang ang tao pertik tambok, or she or he is suffering from obesity. Ang obesity, ang sobra lang katambok bala, ay mga taste buds. Ba Sir Bobby Iriman, Sir Alan Calvo, Sir Dan Calvo, nagalain. So, manahaba nato, ginagani nga, ang pagtilaw sa pagkaon, either tamis na siya or malasay para sa isa, subjective na. For some, ang lasagna to, ang cake sang coffee break, matamis para sa iban. Pero sa iba niya, hindi naman. And isa sa mga factors ko nga nagaka-distort ang sense of taste sang tao is obesity. Di ko ni panginaon ka lang panginaon mo. Hindi nga mindless eating bla. Hindi nga gakaon ka lang kung ginagutom kang imo ya. Inang food tripping na bla. Sir RG Calanoy Balansa, Sir Blair Matuliano. So, anong mambal nyo dire? Kung ng taon talang ang mga comments sa social media, mainit ulo mo mo. Mainit ulo mo. Eh, nagambal nga. Basi, bukot kape kag bukot lasagna ya gusto mo. Ang gusto mo timo, basi kung pigrulak. O gani, bimig. Basi gusto mo imo yan ng upa. Or laon. Michael Tampe, good morning. 7:37 sa aga. Before we take a break, let us pause and let us pray. Unahon ta si Jesus sa subong nga aga. Sulod sa war room, it's time to pray. Hambal ni Jesus, come to me, all you are weary, heavy laden, I will give you rest. Gaano man Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sa sining aga. Thank you, Lord, for the gift of life. Buhay kami, Lord. And salamat for this brand new morning. We declare and we decree that this is a victorious day ahead of us. No weapon formed against us will prosper. We declare Psalm 23 that you are our shepherd, our great provider, our strong tower.
Lord, patawara ako, patawara kami sa mga sala, nagapalapit kami sa imo, ka nagapasaguli sa buong aga. We need you, Lord. We commit to you our all, soul, body, spirit, all our plans. We declare, Lord, your protection, your provision for everybody. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, nasubuan ka, may emptiness, may void sa matigibuson, bato na siya. Hindi ni reliyon. Imit lang ini pangamoyo, luhod ka dira, surrender ka sa iya. Imit lang ini pangamoyo, Lord, I surrender my life to you, forgive me, I declare Jesus in my life. Ginabaton ko ikaw, nga akong Diyos, akong kabuhi. Heal me and touch me, in Jesus' name, amen. Lord, I declare peace and favor sa kada isa nagaupod sa buong aga. Bless them and guide them. We cancel, hindi naman makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog, heart attack, mga padiwat sa panulay sa social media. We commit this day sa imo, Lord. Makamayhugid ang kada isang nagkapamati sa buong aga, nagaupod sa aton nga morning devotionals. Dasig lang ini, Lord, hindi kami makabadugay. In Jesus' name, amen. At kami sa paanan mo at sasamba sa iyo. Karon lang ta mabasa Bible verses. I thought nga why kita sang tie up subong eh. Mary Ann Lumampaw, God bless. Check na lang aton nga kay Ilocos Norte Connection. Go! Sa lahat. Merong 5 silver medals at mayroon naman po silang nakuha na isang bronze medal, yung Cordillera Region. Habang nasa ika-10 pwesto ang Region 5 o di kaya yung Bicol Region. Dahil sa nakuha nilang 4 na gold medals, mayroon silang 2 silver medals at ang kanilang bronze medal ay nasa 13 po, K5 Eljan and K5 News FM Philippines. Habang nasa ika-11 na rank yung Region 8 o di kaya Eastern Visayas. Dahil meron po sila sa K5 Eljan na 3 gold medals, meron din po silang 4 na gold medal na nakuha po sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2025. So yan po yung mga funding na nakukuha natin ngayon dito kasi marami pa rin po sa ngayon kay K5 Eljan and K5 News FM Philippines. Inaayos ko lang po ng kaunti kasi nawala po yung internet ko po dito sa aking pwesto. But you're coming loud and clear dito po. Medyo yung yayan, ang orientation ng camera nyo po. So K5 Angel, maraming salamat. So ang region, kamusta yung Region 10? Pang ilan sila ngayon? Yung kasama doon ng Cagayan de Oro, no? Region 10? Yes, kay K5 Eljan. Yung internet ko po talaga yung nawala sa aking tinitingnan para sa mga medal standing. Okay. Nawala po connection, biglang nawala yung kinoconnectan ko na schedule dito. But inaayos ko na po kay K5 Eljan. At bumalik po tayo sa pagbanggit at andito na. Unti-unti na po tayong bumabalik sa ating signal para mapagpatuloy po natin yung ating pong medal standing. At ngayon po, yung Region 10, as of rank 10, yung Region 5, o di kaya Bicol Region once again, K5 Eljan and K5 News FM Philippines, meron po silang 4 na gold medal. Meron po silang 2 silver medals at meron po silang 13 medals dahilan po na sila ay nasa rank 10. Habang nasa rank 11 sa nagpapatuloy na palarong pambansa yung Region 8 Eastern Visayas na sabi na po natin kanina na mayroon pong 3 gold medal, mayroon din po silang 4 na silver medals at mayroong 8 na bronze medal. Habang yun nasa number 12, ika-rank number 12, yung Region 12 na Soc-Surgeon, meron po silang 3 gold medals, 3 silver medals, at meron rin po 10 bronze medals. Habang yung Region 1, o di kaya Ilocos Region. I-mute muna kay ang inyong pong cellphone kay. Habang, rinig pa po ako kay K5 Eljan. You're coming loud and clear po. Habang po yung Region 1 Ilocos Region nasa rank 13, yung host po sa palarong pambansa 2025, nakakuha lamang ng 2 gold medals, 4 na silver medals at meron po silang 5 silver medals. Sa ika-rank 14, yung Region 2 Cagayan Valley na meron 1 gold medal, 2 silver medals at meron pong 4 na bronze medal. Habang nasa rank 15, yung Region 4B o di kaya Memaropa, meron po silang 1 gold medal, 2 silver medal, at 0 po sa bronze. Wala pa po sila nakukuhang bronze
K5 Eljan at K5 News FM Philippines. Umakyat po sa rank number 16 yung National Academy of Sports o di kaya yung tinatawag na NAT dahil nakakuha po sila ng isang gold medal, isang silver medal at meron po silang 2 bronze. Number 17, rank 17, yung Region 9 o di kaya Zamboanga Peninsula. Wala po silang nakukuhang gold medal as of this broadcast time. Pero meron naman po silang silver medal na 3 at ganoon din po sa bronze na merong 3 silver medal. Sa rank number 18, yung Bangsamoro Autonomous Region, wala pa po silang nakukuhang gold medal at saka silver medal, pero meron na po silang nakuhang 2 bronze. Sa last na pwesto po, nakakuha ng rank number 19, yung Philippine School Overseas. Wala pa pong may nakuhang gold medal, wala rin po nakuhang silver medal, at wala rin pong kahit bronze. So overall, the K5 Eljan and K5 News FM Philippines, total gold medal, 122. Total silver medal, 121. Total bronze medal, 134. At yung mga nabigyan na po ng award as of this broadcast time ay nasa 27.48% na mga athletes na nakakuha na ng kanilang mga award. Mula dito Maraming salamat, K5 Angel. Mula rito sa Media Center ng Palarong Pambansa 2025 K5 News FM special coverage. Ito po si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Standby po K5 Melmar de la Cruz para po sa mga record breaker. May isang swimmer po galing ng Western Visayas, 2 medalya po ang kanya pong nakuha. I-check natin this time si K5 Kevin para malaman natin ang mga kaganapan kahapon at ano bang i-expect natin sa ngayon. I-check natin sa line number 1 kung okay na ang signal natin kay K5 Kevin Shulsana. Si K5 Kevin ay andito ngayon live sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium kung saan po ay ginaganap ang elimination round ng athletics. At mamayang hapon at 4 o'clock magkakaroon po tayo ng medal round o finals na po. K5 Kevin, ano ang kaganapan kahapon at ito pong naging resulta ng mga swimming competition po na inyo pong na-cover? Kevin, magandang umaga po sa inyo. Kevin, magandang umaga po. Yes, magandang umaga kay 5L dyan. Andito tayo ngayon sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium at sa kasalukuyan ay nagsimula na nga ang mga events. Actually, mga 1 hour ago, nagsimula na ang mga hits o preliminary elimination round ng track and field events para sa araw na ito. Mamayang hapon ay magkakaroon din ng mga finals ang ginagawa na hits ng mga track and field athletes natin ngayon. Kahapon nga, ay nagsimula na ang ating swimming events at mayroong na mga record breaker. Karamihan sa mga record breaker kahapon sa ating swimming competition ay mga taga-National Capital Region at Calabarzon. Halos 7 record ng palarong pambansa ang napasag kahapon doon sa ating swimming competition. Pero karamihan sa ating swimming competition kahapon ay para sa Paralympic Games at mangilan-ngilan lamang ang para sa regular games. Pero ngayong araw na ito ay halos lahat ng swimming events ay para na sa regular events at maraming medalya. Tinanong ko kahapon, nasa 26 gold medals at stake para ngayong araw sa swimming competition na magsisimula mamayang hapon. Gayon din sa track and field events, ginagawa sa kasalukuyan ang hits or preliminaries. Pero mamayang hapon, ito ang naka-schedule na mga finals ng track and field. 400 meters, elementary and secondary, shot put, high jump, 100 meters, girls and boys, elementary at secondary, at mayroon ding gold medal events mamayang hapon para sa high jump, girls, secondary. O napakaraming medals at stake, mga gintong medalya para sa track and field at swimming competition sa araw na ito. Mayroon ding finals para sa wrestling ngayong araw na ito. Doubles, finals para sa tennis. Mayroon ding gymnastics. Ilan sa mga events ng gymnastics ay mayroong final sa araw na ito. Samantala, yung ating mga team games, mga team events, kaya ng basketball, volleyball, wushu, softball, soccer, futsal, at iba pa, table tennis ay nasa
quarterfinals na. Magsisimula ngayong araw ang quarterfinals, yung top 8 ng mga team events. Very, very crucial po ang quarterfinals dahil there is no tomorrow sa quarterfinals. Kung matalo ka, bakasyon ka na. Kaya dapat mananalo ka sa quarterfinals, papasok ka sa semifinals at magkakaroon ka ng tsansa na magkaroon ng medalya. K5 dyan. Salamat po, K5 Kevin Shizona mula po sa oval ng Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium. Mula po kay Kevin, punta natin si K5 Randy para malaman natin na naging resulta ng boxing match mula po kahapon. Napakalayo po ng area ni K5 Randy. Nasa Batak, Ilocos Norte siya nag-cover, including yung baseball naman sa Pasukin. Balikan natin K5 Randy sa mga kaganapan kahapon ng mga results sa kanyang nakuha. K5 Randy, magandang umaga po sa inyo. Randy, tine-check mo magandang umaga K5 dyan at sa lahat ng nakikinig po ng K5 YouTube Philippines. Choppy ka, Randy. Yung signal mo, K5 Randy. Randy, balikan kita dyan mamayang konti. Rand, medyo mahina yung signal mo ngayon. Babalikan kita mamayang konti. For the meantime, puntahan po natin si K5. Randy, okay ka na ba? Okay na ba yung signal mo? Balik sa'yo, Randy. K5 Randy. Very choppy po. Very choppy po, Sir Randy. Mahina yung signal ni K5 Randy. K5 Randy, sorry kung pwede patawag ka sa cellphone number mo while you're having that Zoom, para at least maging maganda yung signal mo. Balikan kita mamayang konti. I-check ko muna yung ating connection muna po sa aerobics gymnastics kasama si Kay Buscaino. Kasi sa araw na ito, magkakaroon po tayo, kahapon, 2 araw, nagkaroon po ng qualifying rounds. Ibig sabihin nun, in bawat kategory po sa aerobics gymnastics ay kinukunan ng top 10. I-check po natin ngayon si K5K mula po sa Bacara, Ilocos Norte. Sarap lang po ng PCB Gym kung saan ginaganap ang volleyball for secondary girls. K5K, magandang umaga. Ano po mga kaganapan sa ngayon? K Buscaino? Yes, K5 Eljan, naubos ba signal po ngayon? Go ahead, K5K. Ano ho ba yung mangyayari sa araw na ito sa aerobics gymnastics? Sa ngayon, K5 Eljan, magsisimula na ang qualifying rounds sa Trio Elementary sa aerobic gymnastics dito po sa Bacara, USA Cultural Center. At unang mag-perform ngayon ang Region 9 at ngayon natin sa likuran natin. Diyan yung venue kung saan magsisimula na itong qualifying. Ang maglalaban-laban sa ibang Region 9, pangalawa ang Region 2, pangatlo ang Region 6, pang-apat ang Region 7, ang Region 4, pang-anim ang medyo mahina yung pasok mo, no? Mahina yung signal ng audio mo, K5K. We have to improve your signal, okay? Go ahead. Okay na po ang signal natin ngayon dyan. I-check. Di ba mag-thumbs up ang ating mga sister station kung kamusta yung signal ni Kay, kung okay yung pasok? Diyan sa inyo sa Kalibo po at saka sa Rojas, K5 Roldan at saka kay K5 Bolonga po and Bacolod. Kamusta po ba, Sir Eric? Yung pasok okay ba? Sa end ng Bacolod, choppy ang pasok ni K5K. Very choppy. Ipis. Baka nagkaroon ng problema dito sa amin ni K5 Solomon. Medyo unstable yung po ang aming internet connection sa ngayon po. Okay, binabalikan po namin ngayon. We're trying to improve our connection. Kay, kamusta ko kayo? Balikan po natin. Just i-wrap up po. Ang pinaka-importante lang po ngayong araw na ito, Kay. So ngayon, K5 natin, nagsisimula na ang aerogymnastics. Kay, pasensya na po kayo Very choppy po yung pasok po ninyo. Very choppy. We need to improve that. Balikan nyo kita mamayang konti para po makakuha tayo ng iba pang mga update. I-check ko muna
yung pinaka-latest sa archery, tennis, mula po kay K5 Jack Sonano. Standby po kay, balikan kita mamayang konti with K5 Randy. K5 Jack, ano bang mga laban ngayon na dapat po nating abangan dyan po sa tennis at saka archery? K5 Jack, go ahead. Yes, good morning. Kaka-K5 dyan. Malinaw ba yung ating signal dyan? You're coming loud and clear. Go ahead po, K5 Jack. Yes, good morning. Kaka-K5 dyan. Unahin na natin yung naging results, overall results simula po kahapon. Nakikinig po, Jack, ang buong Pilipinas. Hindi lang po tayo dito sa News Bureau sa Ilocos Norte Stadium. Ang buong Pilipinas po ay nakikinig sa ulat ninyo ngayon. Go ahead, Jack. Yes, good morning. Kaka-K5 dyan. Unahin na natin yung result po ng baseball elementary boys kahapon at hanggang kanina Kaka-K5 dyan. Para sa Region 3 po ng larong baseball elementary boys, nakakuha po ang Region 3 o Claraan ng 1 win, 2 loss habang nangunguna po dito ang region ng Davao, Kaka-K5 dyan. Sa laro naman po ng basketball elementary boys, ang Region 3 ay nakakuha po ng 2 win, 0 loss habang nangunguna naman po dito ang region po ng National Capital Region. Sa laro naman po ng football elementary, Kaka-K5 dyan, ang Region 3 po ay nakakuha ng score na 0 win, 1 loss habang nangunguna naman po dito ang region po ng National Capital Region pa rin. Sa Sepak Takraw Elementary, Kaka-K5 dyan, ang Region 3 ay nakakuha po ng 1 win, 1 loss habang nangunguna naman po dito ang Region 1, Kaka-K5 dyan. Sa laro naman po ng Softball Elementary, ang Region 3 ay nakakuha ng 1 win, 1 loss habang nangunguna naman po dito ang Region 8 o Evra, Kaka-K5 dyan. Sa Tennis Elementary Boys Single, ang Region 3 o Clara po ay nakakuha ng 1 win, 2 loss habang nanguna naman po dito ang Region 7 o Sivra, Kaka-K5 dyan. Sa Tennis Elementary Girls Singles, ang Region 3 po ay nakakuha ng 2 win, 2 loss habang nanguna naman po dito ang Region 7 o Sivra. Okay, K5 Jack, at least nalaman natin yung mga laro ng Region 3. Mamayang konti dyan sa area nyo po, kunin nyo din ninyo ang overall na mga result ng buong region po para malaman natin yung Region 6. Kasi dyan na rin kayo, kukunin natin yan para maulat din sa mga taga-Tacloban, taga-Cagayan, kamusta yung standing ng kanilang team, including Western Visayas. Balikan kitang konti, maraming salamat po, Jack. Puntahan po natin si K5 Errol para sa basketball game. Ano nangyari ho? And just good news po sa taga-Tacloban at taga-Region 8, nangunguna sa inyong bracket ang Eastern Visayas Secondary Girls Volleyball Team. There will be number 1 sa kanilang bracket. Maiwasan nila makalaban na magiging number 1 sa bracket A na Taytong High School ng Western Visayas. Ang Taytong High School naglalaro ngayon at may dalawa ng mga panalo, and this will be the last game for the elimination round, while ang Ibra, yung Eastern Visayas, 3 na ang kanilang panalo and they are number 1 in their bracket. I-check ko this time around si K5 Errol para sa mga basketball schedule and the result, ano na ho bang mangyayari kasi we will be moving forward for the quarterfinals. K5 Errol, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat ka K5 Eljan, mga ka-K5 sa iba't ibang istasyon na nakahook up sa ating special coverage dito po sa 2025 Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. As of now, ang ating location ay nasa Ilocos Norte, Centennial Arena, ang inyong K5 na si Errol na kami upang ihatid po sa inyo ang latest ngayon. Sa ngayon na K5 Eljan, hawak ko ang resulta kahapon ng 7 laro. Ang laban po ng Farm versus Western Visayas, ang nanalo po ay ang Western Visayas. Ang laban naman po ng Bicol Region kontra po sa NCR, nagwagi po ang NCR. Yung tunggalian naman po ng Zamboanga Peninsula laban po sa Central Luzon. Nanalo po ang mga taga Central Luzon. Yung sagupan po ng Northern Mindanao laban po sa Eastern Visayas. Nanaik po mga K5 ang Eastern Visayas. At yung panglimang laro kahapon na pinagtunggalian po ng Cabra at saka Soxargen. Nanalo po ang Soxargen. At yung pang-anim na game ay ang pinaka-aabangang laro po ng Cabra at saka Farm na nanaig po ang Davao Region. At yung panghuling laro kahapon na Cabra versus Southern Tagalog Region, nanalo po ang Southern Tagalog Region. Ka-K5 Eljan, as of now, nasa playoff pa rin ang mga laro. Kailangan tapusin ang
pitong laro sa araw na ito upang Kailan ho ba makapag-forward ang na. magiging quarterfinals? Dahil alam ho natin ang lahat po ng mga sporting events, ball games, ano po tayong 4 na mga categories. Category A, B, C, and D. And about category, Yes. 2 mga top teams ang kukunin, top regions, at magkakaroon po tayo ng quarterfinals. Kailan kaya magsisimula ang quarterfinals sa basketball? Kamusta yung Western Visayas? Makapasok pa kaya sila sa quarterfinals? 2 panalo ng Western Visayas, tama? At 1 talo. Actually, tama ka, K5L dyan, but naglalaro sila ngayon, kalaban yung Farm, upang makumpleto po lamang yung playoff sa kanilang bracket. But wala nang bearing ito sa Western Visayas kasi nakadalawang panalo na po sila. Pasok na po sila sa quarterfinals tomorrow. As of now, naka-playoff pa rin ang mga laro today, but tomorrow, K5L dyan, tulad ng Ano ba yung tinatanong mo, nangunguna mga teams sa basketball ngayon dyan? Kasi nakikita natin malalakas National Capital Region at saka itong CAA. Malalakas sa mga players dito, including Davao. Tama ka K5L dyan. Ang hawak lang natin ngayon, babalikan lang natin yung listahan ng mga papasok sa quarterfinals sapagkat nangako ang officiating team na ibibigay sa atin. In the meantime, nagkaroon lamang ng changes sa schedule ng laro sapagkat may nangyari daw dito kahapon. Kaya't ang laro starting today ay hanggang Anong alas 10 nangyari na po kahapon? magbabalik. Marobang nag-initan kasi meron pa nakita na parang buntik ng nagkasuntukan ng mga players sa loob ng basketball court, tama? Tama ka, K5L dyan. So, ang sabi ng officiating team, especially ni Sir Domingo Laod, ang game manager, ay para daw maproteksyonan ang palaro ay hanggang alas 10 ng tanghali lamang at babalik ang mga games alas 3 po ng hapon starting today. Sige. So again, ang quarterfinals ay magsisimula na po bukas at kaabang-abang ito sapagkat yung 4 na brackets K5L dyan ay kailangan lang magkaroon ng 2 winners para pumasok doon sa quarterfinals. Sige. Maraming salamat, K5 Errol, sa inyong pong ulat. Maraming salamat po mula po dito sa Centennial Arena para sa 2025 Palarong Pambansa Special Coverage. Ako po si K5 Errol na kami para sa bilang kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Volleyball game, punta natin si K5 Berto Gakit. Kasalukuyan pong naglararo ang Taitong Western Visayas. K5 Berto, magandang umaga po sa inyo. Okay. Magandang audience mo sa yung pasok ko dito. Napakalakas po ng inyong pasok. Parang dito ka lang po sa gilid ko at sa gilid ni K5 Edward and Eric. Yes, K5 Eljan, congratulations. No? Una pa lang, kakatapos lang itong umagang laban ng Taitong High School Region 6. Tapos ng laban? Kakatapos lang sa K5 Eljan. Parang walk in the park lang ito Yes, K5 Eljan. So, just for the information ng ating mga kababayan, nasa 6:30 ang laban ng Taitong High School kaninang umaga. Laban dito itong Taitong High School Region 6, no, kinalaban nila itong pambato rin ng SOC Sergeant Region 12 dito sa area ng Bacara Gymnasium. Kaunti lang yung mga tao dito kaya dahil nga like kahapon at itong nakaraang mga game ng Taitong nagla-live tayo alam nila na laro. Ngayon wala. May coverage ba dyan? Wala pa rin mga pulis dito. Makita natin sa Dibabeso dyan ay nagbabantay na bawal mag-ride. Nire-respeto rin natin itong mga natin. Regulation po. We have to respect the regulation. So yung sige, nila sa Dibabeso papatayan natin kasi pasok na ang Western Visayas for the quarterfinals, 3 ng panalo, tama? Yes, dalawa. May isa pa silang laro? Dyan, survive. Wala na. Yung unang napanalo ng Western Visayas, ito sa Region 1. Tapos kahapon, Region 5, Yes. Itong SOC Sergeant nga ngayon. Itong Eastern Visayas, ni na Sir Edward at saka Tacloban, ni na Imer at saka ni na Sir Kevin, pasok na sila. Sila ang top sa kanilang bracket, 3 panalo. 3 panalo. Just for the information po ng ating kababayan, mga listeners natin buong Pilipinas, ang player po ng Taitong High School Western Visayas, jersey number 11, ay taga-Ormoc. Elder sister po siya ni Andrea Labajo, na superstar ng Eastern Visayas K5 Philippines, K5 News FM Philippines.
So magkapatid, pero magkaibang team ang kanilang pinaglalaban. Magkalaban kagibay Eljan. Pero actually, parang unique nga no? Unique nga, pero magkapatid ka, nakarang araw, kahapon ata, nakita sila. Kagibay Eljan. At parang nakakatuwa lang tingnan. So ibig sabihin, kukunin na natin ang result. Sino yung mga top 2 teams for every bracket for the volleyball secondary girls para malaman na natin sino yung papasok sa quarterfinals starting bukas po. Maraming salamat, Berto. Yes, kakibay ba, Eljan? Kakibay, Eljan, ano ko lang, no? Ang result dito is sa laro ng Taichung versus Oxergin ngayong umaga, it's 25-16, 25-16. Pareho talaga. 25-16, 25-16. At tinagrian dito, o kung dineclare dito na best player of the game, walang iba, kundi yung taga-Bacolod din. No? Siyempre, itong taga-Pilista, hindi taga-Kabugali. Si Usbian Almendra Liho. Yes, si Usbian Liho. So, ito yung mga magkatapos lang. Tituloy natin yung mga final result at yung mga bracketing dito sa final, no? Itong patuloy nating binabantayan na volleyball girls kakibay Eljan. Salamat, Berto. Maraming salamat po. Para sa 2025 special coverage ng palarong pabansa, ito si kakibay Berto Gaket para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Si K510, andyan sa kabilang linya, acknowledge po natin. At saka si K5, Attorney Ronel Di Palubos. Attorney Ronel, magandang umaga. Kamusta po yung pasok ng News Bureau po natin mula po dito sa Ilocos Norte? Nakamute po kayo. Yung tech po ng Dumaguete, nakamute po si Attorney Di Palubos. Pakicheck po natin. Attorney Di Palubos, K5 Dumaguete, magandang umaga po sa inyo. Yes, good morning Sir Eljan. Loud and clear po dito sa Dumaguete City at Negros Oriental ang signal po ng ating broadcast. Maraming salamat po, Attorney. Magandang umaga dyan sa Dumaguete City. Mamayang konti kukunin natin yung result ng boxing. Mula po kay K5 Brandy. Balikan ko K5 Ted. O'Hare French, ang ating pong K5 News FM sa City of Love. K5 Ted, good morning po sa inyo. K5 Eljan, loud and clear po yung signal nyo dito sa Iloilo. Parang naka D3 Bayo lang. Okay, kaping-kapi na kami dito ng DTX 500 at saka DTX Coffee Mix. I-check ko sa line number 1, nakantabay na si K5 Emer Habulin. Andun siya sa Robinson's Place. Yan po ang lugar kung saan ginagawa ang Pingkak Silat. Napakaganda palang sports na ito. Tinignan natin, ang galing, parang taekwondo, karate at saka a combination of judo and karate itong Pingkak Silat. Line number 1, K5MR, ano bang mga laro sa araw na ito at kailan po magaganap ang quarterfinals? K5MR, magandang umaga po. Yes, K5 Eljan, nandito po tayo ngayon sa Robinson, Ilocos kung saan ginaganap ang Pingkak Silat. So kahapon po, naglaro po kahapon ang Region 11 versus Region 10. Nanalo po kahapon, pasok po sa semifinals ang Region 10. Yun po ang nanalo kahapon kay K5 Eljan. At sumunod po na naglaro kahapon ang Region 6 kontra sa Caraga, kung saan pasok po sa semifinals ang Caraga. Ngayong araw po gagawin ang semifinals dahil kahapon po kay K5 Eljan, lahat po ng semifinals pa lang kahapon kay K5 Eljan. Ulitin natin, semifinals kahapon lahat ginawa ang Pingkak Silat. At ngayong araw ay bukas pa. Kasi continuation ngayong araw sa lahat ng semifinals na hindi natapos kahapon. Bukas kay K5 Eljan gagawin ang quarterfinals sa lahat po ng laro ng Pingkak Silat at kinabukasan naman yung finals. So continuation ngayong araw. Anyways, kahapon nandito pa yung iba pang laro na kay K5 Eljan naglaro at yung mga nanalo, yung Region K5MR, yung ibig sabihin ngayon ay quarterfinals at bukas magkakaroon tayo ng semifinals and then let's move on to the next day. Yung finals will be on Friday na. Sabay-sabay, pati mga volleyball, Yes, kay K5 Eljan. Anyway, so yung kahapon na resulta kay K5 Eljan, yung Region 4A kontra CAR, nanalo po yung Region 4A. At yung NCR naman kontra sa Region 5, nanalo po ang Region 5. Sa Region 7 naman at Region 4A, panalo po ang Region 7. At yung pinakalas na naglaro kahapon kay K5 Eljan, yung Region 6 at Region 6 versus Region 9, panalo po ang Region 9 kay K5 Eljan. So far yan po yung update natin sa mga laro kahapon po sa Pingkak Silat dito po sa Robinson, Ilocos Norte.
Maraming salamat po K5MR sa inyo pong ulat mula dyan sa Pingkat Silak, no? Mula po sa Robinson's Mall. Punta po natin, balikan ko si K5 Randy, boxing match. K5 Randy, yung mga result kahapon. Check natin yung signal mo kasi kanina, kasing pangit ko ang signal mo, ano? Kasing pangit ko, balikan ko yung report ni K5 Randy. So, number 1, K5 Randy, magandang umaga po sa inyo. Si K5 Eric, patawa-tawa lang, ano? Okay, go ahead, K5 Randy. Yes po, K5 Eljan, magandang umaga nga po dyan. At magandang pasukin sa Ilocos Norte Agricultural College. Pero yung laro po ng boxing ay ginanap kahapon doon po sa may Batat, Ilocos Norte, sa Imelda Cultural Center, kung saan nga po yung boxing hero po ng Region 3 na si Manuel Bersabel ay nanalo po laban kay Francis Harincio o Caraga. Si Jared Edison Probido ng Region 2 ay nanalo po laban naman sa boxing hero ng Region 7 na si Carl Vincent Soriano. Samantalang si Lawrence Pieta Payaris ng Caraga nanalo din sa boxing hero ng NCR na si Edmilson Pilayo. Samantalang si Kevin Tilla ng Caraga pa rin ay nanalo sa boxing hero ng Region 9 na si Jores Abation. Samantalang ang boxing hero ng Region 2 o Region 12, Stock Sergeant na si Relian Manduya ay nanalo laban sa boxing hero ng Region 1 na si Elisa James Aquinto. Samantala yung isa pang boxing hero ng Region 7 na si Justin Balbarino ay nanalo naman laban sa boxing hero ng Region 5 na si Prince Dian Abogado. Samantala, yung isa pa na boxing hero ng Region 7 na si Rex Luxen ay nanalo naman laban sa boxing hero K5 ng Randy. Region 7. Ganyan. Ibig sabihin, anin na boxing hero ng Region 7 ang papasok sa quarterfinals ngayon. K5 Randy. Nang ganapin, alas 3 ng hapon. Opo. Kailan yung finals ng boxing? Kailan yung finals ng boxing? Finals po. Mamayang hapon po, quarterfinals na. No, quarterfinals sabihin, and then bukas, semifinals to by Friday. Finals na tayo. Po. Okay, then, sige. May nakapasok ba ng taga, correct. yung taga Olongapo, Region 3, wala bang nakapasok sa boxing o taga Region 6? Marami bang taga Region 6 nakapasok? Meron pong 4 na boxing hero ng Region 6 ang nakapasok para sa What quarterfinals. about yung taga Region 7, ang taga Tacloban, ang taga Samar, taga Leyte, nakapasok ba? Yes, meron na po. Sa Region 8, meron din pong nakapasok. At sa Region 7, Okay. po yung boxing hero ng Region 7 nakapasok sa quarterfinals. Alas 3 ngayong hapon po natin. Alright, wala po rito sa Ilocos Norte para po sa palarong Senior 25 Special Average. Ako po si K5 Randy Cornell, sa kampiyon ng balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, Pilipinas, K5 News FM. Pag-usapan natin mga new records sa palarong pambansa. Nakantabay po mula po sa K5 Melmar, isa po sa mga new record sa palarong pambansa is from the province of Antique. Ano? K5 Melmar, magandang umaga po sa inyo. Can you please tell us, ano ba itong sports kung saan ang kababayan natin mula sa Antique gumawa po ng new record sa palaro? K5 Melmar, magandang umaga po sa inyo. Melmar, naputol ata si K5 Melmar, baka pa di siyang bumalik. Ano? Balikan ko na lang si K5 Sandro. Kasi si K5 Sandro, alam nyo, isa sa mga top swimmer o atleta sa palaro ay galing po ng Aklan. Sandro, paano ba, ano ba itong record breaker o bago ba itong record na nagawa din ng mga atleta from Aklan na Sandro? Good morning. Good morning K5 Eljan, K5 News FM Philippines. Kahapon nga po ay natapos na ang 25-meter butterfly sa swimming competition sa naginanap sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium, no, kung saan yung pambato ng probinsya ng Aklan na si Nuchi Ibet na kinakatawan ng Region 6 Western Visayas ay nakakuha po ng silver medal kung saan po yung kanyang milliseconds lamang po ang lamang ng nanalo, no, ng gold medal at 29.36 yung time, no, na nakuha po ni Lucio Ibet
Sa ano naman po, sa gold naman po ay 29.26, no? Ilang milliseconds lamang po ang lamang. Mamayang hapon, mga alauna, magpapatuloy pa rin po yung laban ng Region 6 Western Visayas sa secondary girls swimming competition po, kung saan may 5 pa po na irerepresenta ang Region 6, no? Yung pambato mismo ng Aklan. So may isa po 100-meter butterfly at meron pa pong medley, no? Relay po 4x800 ka-K5 Eljan at ka-K5 Western Visayas. At inaasahan po, no, ayon po kay Nuchi Ibet, gagalingan niya pa po para po makakuha siya ng gold sa 6 niya pa pong natitirang kategorya na sasabakan ngayon, mamayang hapon, at saka po sa Mayo 31, ka-K5 Eljan, K5 Western Visayas. Okay. K5 Ted, magandang balita po ito para sa taga Iloilo, ano? Ang isang atleta po natin mula po sa Putotan, Iloilo, from Western Visayas Region 6, nakakuha po ng 2 gold medals sa Para Games. 50 meters na backstroke at 50 meters butterfly. Ang pangalan po niya ay si Rick Daniel Pasadilla from Putotan, Iloilo. So, K5 News FM Philippines, bantayan po natin at abangan. This coming Friday po, K5 News FM Philippines, magkakaroon po tayo ng championship at finals na halos ng lahat ng mga ball games. At inabangan po namin dito itong mga, alam nyo, Rojas, K5 Roldan, Bacolod, Olongapo and Calibo, including po sa taga-CDO and including po kay Sir Edward. Inabangan dito ang 2 mga magagandang mga volleyball players po, ano, sa secondary girls. Ang isa galing ng Western Visayas, very popular. Ang pangalan ay Nicola Brianaang. Ang isa po ay galing sa Ormoc from the Region 8. Ang pangalan po ay Andrea Labajo. Yan po sila ang mga inabangan dito. At nagiging darling of the crowd po sila. At malakas po yung hatak nila tuwing may karoon po ng labanan. Yan po ang mga huling kaganapan mula po dito. And maraming salamat po sa ating mga kapatid na himpilan sa buong Pilipinas. And would like to tell our listeners ngayon, hindi na po kami pwede mag-live kasi pinagbawalan na, mayroong mga pulis na nagbabantay po, naghabang sa atin. Hindi na tayo pwede mag-live kasi exclusive daw sa isang network club po ang pagla-live ng mga ball games dito po sa palaro. Ano? So we have to respect that. And of course, baka hindi na po ito, parang Miss Universe na pala ang palaro ngayon. Ano? Ang palaro ay franchise na pala. Hindi na pwedeng, hindi gaya ng dati na ang palaro natin ay para po sa lahat. Ano? This time around, parang parang Miss Universe na K5 Eric, ano? Na meron ng rights, exclusive rights for broadcast. The highest bidder. Baka nag-bidding ho sila, no? Kaya hindi naman natin kayang sumabay sa bidding. So baka nagkaroon po ng bidding, kaya ito yon. So siguro they just, we have to respect them. And we tell them na wala kasing advice eh. Yung ating kasi kay Philippines, kung earlier po nagkaroon po ng advisory ang organizing committee na meron palang exclusive broadcast, hindi na po tayo pumunta dito. Si Errol na lang pong pinapunta natin dito at saka ang team natin sa K5 Santiago. Imagine mo naman, we have 14-16-man team dito. Yung eroplano po na pamasahin natin. At saka yung ating, yung hotel po natin ay nasa more or less 100,000 kasi ang dami namin dito. Ano? Pero okay lang, at least happy tayo. At K5 naman, yes, Sir Eric. K5 Western, K5 News FM Philippines, it's a good thing na pwede din i-discuss natin ito sa network ngayon. First, this is a palarong pambansa. This is a national games. And if you have to, parang i-embargo mo in favor of one sector or one entity, parang hindi naman yan. Kasi it's a government game. Palarong pambansa pa yung pangalan. Sa Miss Universe, it's a private endeavor. Ito, government hindi natin alam. K5 Eric, ano? In fairness to them, baka, yun nga ang tinatanong natin. Kasi, what's the wisdom behind? Ang tagal na natin kasing nagko-cover ng palaro. Mula po na nagsimula po ako, nagkaroon ako na namulat yung pag-iisip ko sa broadcast. Hindi pa ako nakapag-experience na ang broadcast sa palaro ay exclusive. K5 Edward, ito, mga veterano ito, ikaw. K5 Edward,
nag-host ba ng palarong pambansa ang Tacloban noon? Nakamute po kayo, Sir Edward. Nakamute po kayo. Yes, K5 Eljan, nag-host na rin ang Tacloban ng palarong pambansa, but this is the first time na nalaman natin na mayroon palang exclusive na nakakuha ng right to cover the event. This is a government funded program, so bakit ang private sector ang magka-cover lang? Di po natin alam yun, no? Ang pwede lang ho sa atin, kukuha lang ho tayo ng picture, kukuha lang tayo ng interview, di po tayo pwede mag-live stream. And we have to respect kasi may kontrata kasi, no? Siguro baka merong authority ginawa, we don't know kasi hindi pa clear kung sino ang nagperma sa kontrata. Is it DepEd or the provincial government po ng Ilocos? So whatever it is. Tapos sir, yung request lang sana natin, we have to respect them kasi kailangan naman nila talaga yung budget. So yung ating lang ay dapat may prior announcement sila kasi di ba mayroong media accreditation. Pagpasa natin during application for media accreditation, sana nagsabi na sila na hindi ho pwede na mag-cover kayo ng live stream na mga ball events dito. At least yung mga media groups natin in other parts of the country ay makapaggagawa ng desisyon. Are we going to send a bigger delegates to cover the event? Kasi tingnan mo naman ang taga-Tacloban, happy-happy while we are covering sa laban po ng Eastern Visayas. Ang Western Visayas, happy-happy nila, kino-cover natin yung volleyball games, baseball games. Pero wala ko tayong magagawa kasi ganito yan. So ang atin na lang ay sana may prior announcement like 3 weeks before the start of the palaro, sinabihan na tayo, hindi na tayo lumipad dito. K5 Eric, K5 Dulce FM Philippines. Kasi hindi po biro yung maging gastusin papunta dito. Araw-araw we are shelling out a total of 20,000 para lang sa allowance ng ating mga reporters. Dito po, araw-araw yan. Pagkain at allowance kasi 16-man team kami. And yung hotel po natin ay nasa more or less nasa 84,000 yan. Yung hotel namin. yung flight pa namin sa aeroplano, yung ticket ng bawat isa kasi 16 delegates yan. So ang atin lang naman ay wala ho tayong ibang intention dito. But just to give the best experience sa ating mga kababayan in different region kung ano ang nangyayari dito sa palaro. Pero just the same, kinausap po tayo, naging diplomatic po yung pag-uusap natin kahapon and we have to abide with the rules. Kaso lang, mayroong mga katanungan kasi na pumapasok sa ating isipan. Ted, ang tagal mo na nagko-cover ng palaro. Nagpalaro tayo sa Cebu. Nandun pa yung makasama natin, si Roy Bustillo, Randy Coronel, nag-cover sila sa Cebu. Wala hong exclusivity doon sa Cebu during the palaro. And Ted, ikaw, ang tagal mo na sa broadcast, tagal mo nagko-cover ng palarong pabansa, ilang palaro na na-cover mo? Nagkaroon ba tayo ng exclusivity sa mga ball games o lahat ng mga events ng palaro during your time, K5 Ted? This is the first time po, K5 Eljan. And dapat na kung merong accreditation, sabi po ninyo, at nalaman na merong exclusivity, sana sinabi na sa inyo na huwag na kayong pumunta dyan. Tama, kasi hindi natin kailangan grab na lang natin, i-share na lang natin yung live nila, di ba? Correct. Mas easy yung buhay sana natin lahat. At saka happy din ang yung purpose kasi. At least yung mga taga Region 6 o taga Region 8 o taga Cagayan na hindi po makapunta dito, they will have an avenue kung saan po mapapanood nila ang kanilang mga games. Yun lang naman. Kung nagsabi sila na hindi pwede earlier, hindi na tayo pumunta dito. K5 Noel, ang tagal mo na rin sa broadcast, ang dami mo ng istasyon pinanggalingan. Meron bang experience ka sa palaro na hindi ka pwede mag-cover ng mga games dahil hindi ka pwede mag-live? Kasi nung una wala pa tayong Facebook, ang ginagawa natin, nagla-live tayo sa ere. Kahit nga sa on-air, pinagbawalan tayo kahapon. Sabi ko hindi, nasa Bacolod yung broadcast namin, hindi dito. So, nagbigay pa ng instruction na hindi pwede. Sabi ko, on-air, bakit hindi pwede? On-air, lahat na we're so very, this is my first experience talaga. Sir Eljan. Hindi po tayo, we are not saying na, we respect them. Pero, pati na yung on-air natin na live na coverage ng laro kahapon, bawal. Para sila may-ari ng K5, ha? Oh. Sir Eljan, ba yan? Marcelo ba yan? Marcelo?
Hindi ko alam, ano? Hindi ko din alam. Pero yung bakit to natin dinala ito sa Eri? Para malaman po natin mga kababayan na gusto natin pero hindi pala pwede. And hindi din nila tayo masisi dahil wala silang prior announcement. Ang nangyari ganito yon. During the 23rd, di ba 24 yung opening? May 23, dumating tayo dito. Nagsabi si Sir Errol na merong exclusivity. Pumunta po kami sa secretariat to clarify on the 24th in the morning. Sabi ng secretariat, sir, parang wala na ata, nawala na yung exclusivity. Sabi ni undersecretary, I forgot the name. Sabi niya, i-confirm nyo na lang doon sa PIO. So pumunta kami doon sa mga staff, yung walang PIO, kumuha kami number, ay ibigay. Binigay ni Errol yung number niya para at least kung ano instruction ibibigay. And on the next day, nagkaroon po ng laro. Naglaro na doon sa volleyball ang Philippine National Volleyball Federation na sila po yung officiating official ng laro. Sabi nila, sir, bakit hindi ko nag-live? Andito naman kayo. Sir, hindi kami mag-live kasi para lang kami sa Western Visayas. So nag-request sila kasi wala. Sabi ko, bigyan nyo lang kami ng proof na pwede kami. So nag-chat, yung chat screenshot ko. Sabi, sige, pwede. So yun ang reason bakit kami nag-broadcast noong nakarang araw. And then kahapon, pinuntahan na po kami ng staff galing po ng provincial government and we're so very thankful kay Sir Kenneth, very cordial. And in-explain po naman niya. Kaya in-explain natin na kanyang ating side. Nag-try din siya mag-consult doon sa kanila. And then, pero hindi talaga. So, ang atin naman, we always respect what are the regulations. Kasi ang atin dito, yung purpose lang talaga natin is just to give an update. So, kaya, K5 Edward at sa K5 Joseph Philippines, Sir Noel, at sa ating mga kababayan, kay Roldan, Sir Ted, kay Attorney Di Palubos, ano, attorney, ang sa legal opinion na natin, pag magkakaroon ba ng isang kontrata, dapat it should be brought in public pag mayroon po tayong procurement. Tawag kasi dito, if tayong bumili ng serbisyo, procurement of service yan. Services. Services. Kung mag-sponsor sir, kung government events, kailangan din ba diyan mayroong total disclosure or it should be transparent? Attorney Di Palubos po. Yes, of course. Kailangan talagang transparent yan kasi government event yan activity yan na involving public interest. So kailangan talaga alam ng stakeholders kung anong mga nangyayari, especially na ganyan na first time pa na ginawa na mayroong exclusivity yung pagla-live ng mga laro Nag-host din ba yung region di ba last time sa palaro kayo nag-host sa regional meet diyan? Exclusive din ba? Yeah, regional. Yeah, open for all yun. Wala yun. The last time doon sa Cebu, sir, di ba? Region 7, sila nag-host bago dito in 2024. Andun tayo sa Cebu. Exclusive ba yun? Hindi. Walang exclusivity yun. Nakaka-live nga si Roy Bas ng mga... andun. Sina Sir Randy. Andun sila, di ba? First time yan. So first time talaga ito nangyari. But at least ang atin sabihin ay we have to abide and respect the regulation kasi yan ang nangyayari. So atin lang ay parang nanibago tayo for the first time. So attorney, ibig sabihin nun, so even if hindi kasi clear kung sino nag-sign sa contract, DepEd o provincial government. Ang palaro ho ba ay LGU initiated event o DepEd ito? That's DepEd. Yeah. Kung host ang isa, for example, mag-host ang Dumaguete City, anong magiging papel ng Dumaguete City? They will be the one assisting sa mga areas, sa venues, at saka sa mga billeting facilities. Pero yung budget talaga niyan is from the Department of Education. Kasi kahapon pa si Errol, ikot dito para magtanong kung sino ba talaga yung hindi pa clear. So yung atin na lang ay we have to abide with the rules. And siguro this will be the first, natatakot na tayo sa susunod na palaro. Baka lahat na games hindi na ho natin pwedeng i-cover. Baka hindi na ho tayo nga makapagpasok, kung wala tayong ticket. Yun ang problema natin, But nonetheless, we're just so happy kasi napakaganda po ng Ilocos, And well prepared po sila for the palarong pambansa. Kaso lang, this is our first experience na ang mga ball games, athletics, tingnan mo naman ball games, lahat ng mga ball games, you cannot cover. Hindi ka pwede mag-live stream. Lahat ng athletics, you cannot live stream. Pwede ka lang mag-interview, pwede ka lang kumuha ng picture, the rest hindi na pwede. So, hindi na pala ito palarong pabansa. Kaya sabi namin, tinamaan kami dito ng bagyo kahit walang bagyo. Napakalakas po ng signal na tumama sa amin dito. Yun po yung tumama sa amin dito ngayon. Wala ho tayong magagawa. It's the regulation. Yes, sir.
K5 Eljan, K5 News FM Philippines, I go with the idea of K5 Dumaguete, kay attorney. National games to eh. The name itself suggests, is very explicit eh. The name is Palarong Pambansa. This is the national games. And we have two national games. One is the Palarong Pambansa under DepEd, the national government funded by the money of the people from the taxes. And the second is the private, yung PRISA. Yung PRISA, it's a private endeavor. They can do something because it's a private endeavor. Pwede na gawin ang gusto nila. UAAP, they can do Hindi tayo pwede kasi private yun eh. If they say ganito, binigay ko yun kay Ted Aujero Francia ang rights, so anong magagawa natin? Wala kang pakialam doon. But this is Palarong Pambansa, this is a national games, and this should be bounded, and the national interest is at stake. We are all stakeholders. And I think this yung ating lang naman sana kakipag, Eric. Yes, sir. Ang ating pong kinakatakutan, sana po, the next time meron tayong palaro, hindi na sana ganito. Kasi mahirap din sa mga, or kung gusto naman nila mag-exclusive, mag-advise na lang sila ng earlier pa. Para at least din na tayo mag-cover. What if sa mga games ng DepEd K5L dyan, mag-charge tayo, mag-singil tayo sa kanila if they want to get covered. Ganon din. Quid pro quo tayo dito. Kasi ang sabi ko sa kanila, unfair naman during the regional meet, lahat ng mga local radio stations nagko-cover, patay-patay po tayo. Kayod marino po tayo just to give them the best, tapos sasama lang tayo sa mga atleta natin dito just to give an update per region. Bawal na. So medyo naman, pero this is a learning experience and maybe ang ating lang mahingi ay they have to inform earlier and sana po hindi maging franchise ang Palarong Pambansa po, sir, na kagaya po ng Miss Universe at saka yun lang po yung ating kahilingan. Ted, ano ba yung masasabi mo, pare Koy, dyan po sa Iloilo? Charge na lang tayo ng per minute na lang yung bayad nila sa sa network K5 Eljan. Kung gusto nila, parang ma-cover natin. Magparangkahan lang sila. Si Kalibo, tanong natin, kamusta? Kalibo, okay lang ba sa'yo to? Baka kayo mag-host dyan ng, ng Palarong provincial meet, baka exclusive sa'yo, ha? Sir, dyan yung sa Kalibo lang, syempre maraming nagsusubaybay dito sa Region 6, especially kay Brianna, no? Kay maraming fans sa dito. Hindi, exclusive kayo eh. Wala, hindi pwede na ngayon eh. Sabi ko sa'yo, hindi pwede eh. Ba't ka, Pag sa Olympics, Sir Eljan, paano yun? Ang Olympics, it's not a national, it's a private event. Na meron silang private na mga organizer. Kagaya sila ng Miss Universe, ang Olympics kasi, di ba? Parang may rights. Pero kahit may rights na, kung mayroong broadcast, at least pwede tayo makagrab, no? Credit natin sa nag-cover. So, ang sa atin lang naman ay, ang kinatakutan natin maging president, baka pati regional meet natin, balang araw, magkakaganito tayo. Privatize. Yeah, Sir Noel, baka pagdating ng araw sa Rojas, baka provincial meet nila, hindi na tayo pwede mag-cover din na Rojas. Parang nakakatakot ito, Sir Eljan. May failure din on the part ng DepEd because they did not issue a prior notice. No? May anong purpose ng media accreditation if walang prior notice at anong meron sa Ilocos? No? But ganito yung nangyari, Sir Eljan. No? Actually, sa part naman ng mga viewers at ng mga tagapakinig, maraming dismayado. Minsan yung iba tayong sinisisi, but of course, we're trying to explain na hindi ito sa K5 News FM, but of course doon sa mga organizers, Sir Eljan. So gagawin na lang natin, we have to abide with the rules. At alam niyo po, napaka-warm po dito sa napakaganda po ng lugar. Na-inlove po ako dito sa mga lugar, kagaya po ng stadium nila. Na-inlove pa tayo, kaya nga gusto nating ibigay at ipaalam sa buong Pilipinas. This is how beautiful. Ilocos Norte. Ganito yung kaganda. Tapos dito, maraming mga spectator ng volleyball, ng basketball. Hindi pala para natin pwede yun, So, mga K5, dito na po tayo, at least ma-explain at malaman natin kababayan, bakit kahapon marami kasing nagagalit kasi hindi nila nakikita yung laro ng Western Visayas kahapon. Maraming nagagalit, at least maintindihan nila bakit hindi na natin magawa. So,
So maraming salamat po sa ating mga kapatid na himpilan, but we will try our best na bigay po sa inyo mga update mula po dito sa Ilocos Norte sa ating K5 News FM Sports and Entertainment Bureau mula po dito sa Ilocos Norte. Kasama po ang buong coverage team para sa Palaro 2025. Ako po si K5 Eljan Castaño para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Palarong Pambansa Update. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mabagyan to ang pagpauto si bubunot ni Operations Manager Eljan Castaño. May exclusive bilet yan. Dapat exclusive lang to sa couple fit, no? Muning nakakuha sang kontrata. Ipalarong Pambansa na public event ini. Run by Department of Education. Tapos hindi pwede maka-live. Dito si Ilocos ng Marcialo. Balik kita sa Marcialo. Now you know. Ma'am Joy Ainaga Arquisa, good morning sa Barangay Maray, Bugasong Antique. Ma'am Joy Ainaga Arquisa, Ma'am Arlita Bantiling, Ma'am Gracie Rosso Amistoso, kag sa dunya sa kapamati Sandaya Bryce, si Ma'am Melody, si Sir Tamboy, kag si Sir George sa Poblacion A, Duanya sa Iloilo. Magpangapilon ka mo dyan, DTX Coffee Mix, kay Bing Lotero Tan, Ma'am Bing Lotero Tan, kay Sir William Tan, kag kay Apple Tabataasan sa Tubungan, Iloilo, Jean Ray Seaman, Mami Asun Pineda, good morning. Hold on, pagbalik tang update naton sa Disgrasya sa may Sunset Boulevard. And ang update man naton sa ining istorya ni Yulin Castro. Ining vlogger balang namuyayaw! Kagdang hikay sang pagkaon kagapi diri sa Iloilo City. Magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of the 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, alkaline vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhong sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-desakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sang kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangangayuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincere. Oras alas 8:39 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, Sir Junjun Lingaya, Sir Mike Malones. Tumar doon DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Bata mo inablos or apo blang nagamasakit ga ubo-ubo bla, patumaras ang Mighty C syrup for kids. Kung ikaw parang mabako ng imong immune system, tumar ka Mighty C. Nagapanami man sang kaon kag tulog ang D3 Bio, nagatunaw ini sang fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw natrangkaso, kay nabasa ka sang ulan, kag na sobra kainit bla, tumar ka D3 Bio. DTX 500 kung nagaling ng ulo mo, nagaminopause ka or hana ka magminopause or andropause sa mga lalaki, DTX 500. Along sa peke nga DTX 500 ang ginalibod nga nasulod sa botelya tapos soft gel. So ginaklaro ini sang klinika nga ang DTX 500 hindi na siya soft gel kag why siya nasulod sa botelya. 8:41 sa aga, dapat mamangkuton si DepEd Secretary Angara. Insat, may exclusivity ang pag-cover sa palarong pamansa. Sa kalawigon na naton, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Bings PSD, Ma'am Joy Aina Garkisa, Ma'am Maymay Linggaya, Ma'am Bings PSD, kay Ma'am Bete Solosyo sa media. Buhay dito sa media mo! Piyak dito nga barangay, 18 kita tuig. Tapos, nagpaway lang kita 3 ka tuig or 3 years. Subong from 2021 Radyo Bandera kita, sa subong K5 na another 3 years or 4 years.
Why take ka bati nga gin-exclusive niyang coverage sang palarong pamansa? Subong lang kag dito pa sa Ilocos Norte. Sa Ilocos Norte ang at least mangin mathagla sa inyo ang exclusivity subong kung nga hindi pwede ito maka-live hindi ka ito maka-cover live. Bisan sa radyo, hindi mo kita nga bisan sa radyo. Sa una ang tao imagination lang nilang ginagamit nila Ma'am Aisha Ahmad mo. Ma'am Bing's Birthday, kay Ma'am Cristy Rivera, there sa First Restaurant, Ma'am Rose Cabanga Limbage. Imagination mo lang mo. Gampang Bay Football, Western Visayas versus National Capital Region. Number 5, sang Iloilo. Sang una, mga Chipi Kaligdong pa to. Kagaayan Araneta. Chipi Kaligdong, ara sa may first quarter court. Nagsipa, sulod! At that time, ginagamit mo ng imagination mo. Pero sa pagligat sa panahon, kay may breakthrough na sang technology nga makakita ka na gin-maximize. Hindi mo kita nga may exclusivity ini. Ining aton nga pag-usisa ang may exclusive rights subong ining couple fit. Couple fit. C-O-U-P-L-E. Fit. Couple bla. T-L sa mag-asawa. Couple fit. Kung manotice ninyo sa mga real subong, why man na problema kay ila ng negosyo? Pero dapat sinang DepEd nag-say no. Ang pamangkot, diin niya nga transaksyon. Is this between Department of Education under Angara's leadership or ang couple fit may kontrata exclusive na napirmahan o po sa Ilocos Norte government? Eti kon exclusive ka, siyempre gataas ang viewers mo. So bang ginasakyan nila ining kabantugan ni Brianna Nicolaang. Amo ning darling of the crowd nga volleyball players ang Bacolod Taytong High School representing Western Visayas sa secondary volleyball girls. Kag ining sa Eastern Visayas Region 8 nga gwapa man, beautiful man nga si Andrea Jane Labajo. Andrea Jane Labajo, may uton na siya nga si Abigail Labajo nga nagampang naman niya para sa Western Visayas nga estudyante sang Bacolod Taytong. Kita nyo sa ba mga feed ninyo, puro Brianna ang, puro ning si Andrea Labajo. Kay ginasakyan nila ang interes ng tao. Actually, doon kay madula man na. Ang interes ng tao na kay Brianna, kay mga kay Andrea Labajo, madula man lang na. Ga-appreciate kasi mga pretty faces sila mo. Stunning beauties. Galing kay gin-exploit lang niya sang exclusive nga kontraktor. Ti palarong pamansa ang mga gobyerno, mga LGU, provincial governments ng Iloilo, city governments ng Iloilo, Bilog sa Visayas, nga may mga tiglawas, mga atleta nagpadala sang nag-cash out, may pondo, government fund. Tapos exclusive mo imo da nga bisan coverage hindi mo ka-cover. Hindi mo kita nga tong balblak ina ni K5 Eljan Casanyo nga ga-cover sila sa volleyball game kay hindi pwede nga mag-live sa video sa social media, on air lang. Why man dito na broadcast sa Ilocos Norte, gin-broadcast man dito sa Negros kag sa Bacolod City, hindi pwede. Balingag bla klase patakaran bla. Pero ako maglantos ni Deb because nga may kontrata, no? Kung ikaw yung mag-exclusive nga mag-cover sang event Sir Dan Calvo, Sir Larry Praso, kay Sir Melchor Recto, Sir Ayan Oxenia sang Light of Glory Taxi, Sir Golden Boy. Di siyempre ko task viewers mo, duro mo nga kung damo viewers mo, kung may mga may mga advertisement ka. Di pa mangkot sino. Sanay sino, diri makabilipiso. Sining exclusivity for the first time. Lawig na kita, Sir Cesar Cabalong, Ma'am Aisha Ahmad sa media, to God be the glory, ganyan naglawig kita. Ay, mag-o lang tek matay sini. Kambot ko na ibalon ni Secretary Juan Igado Angara. Tita ni mga bangao. Talang niya mga media outlets, sino naman kadto to? Kay exclusive na lang ni. Ang mga Miss Universe niya, okay na kasi hindi ka na kay private entity na nagapadalagan mo. Miss Universe Philippines, Miss Universe Organi, ang University Athletic Association of the Philippines. May mga exclusive, may mga may mga
may ara na sila yasang ginakontrata nga hindi nga kwanda nga TV network nga mga exclusive sa ila yung UAAP di ba ara na sa may sa una ABS-CBN sa Channel 23 ang NCAA sa GMA di may exclusive may pinirmahan na sila kag that is a private thing, private schools na iya. Ang concern ni Subong niya ikaw nga nanay nga nagpadala to sa bata mo nga may player nga may bata ka to hinablos ka may apo ka and the only access nga imo nga makuha is through the coverage sang K5 News FM Philippines sama mo nga 16-man team si K5 Karen Badilla Lindre sa aton sa Iloilo, si Melmal de la Cruz dito sa K5 Antique sa San Jose, si K5 Angel May Ciudad halin sa Rojas City, si Berting Gaqueto ang paborito gini Ma'am Laura sa Magaysay. Sakto na Ma'am Laura si Berting full of potentials na gaida sa nang nagakabagay sa iya. Amo na nga subong naga-shine siya, naga-glow ang iyang career sa dito sa Bacolod. Kaya tinabuyan sa mo, gina-encourage sa, gina-motivate bala siya. Kita mo? Di, may iba't pag yung mga reporters. Karon amo nagkakatabo, national events, tapos naguon mo. Ano ni Marcelo? Bamangkot sa ino nagdeklara sa Marcelo, din magalin ang tao nga nagdeklarar sa Marcelo sa Pilipinas. Las 8:48 na sa aga. Si Brianna ang kag si Andrea Labajo ang ilang katahom Ma'am Maricel Casiple, hindi man ko maglayo Ma'am Maricel. Ang katahom ni Brianna kag ni Labajo, kung natawon mo Sir Lawrence, kombinasyon ni Labajo kag ni Brianna ang si Ma'am Maricel Casiple mo. Oo, kombinasyon man ang katahom ni Brianna kag ni Andrea Labajo. Mga maamo ni kay Ma'am Betty Solusyo Maluya gayhan si anong bibot kon mraway. Guwapa ha? Puti-puti Ito man, mga itsura dahil Brianna kag ni Andrea, ni Labajo kag ni Ang. Ito mga Ma'am Lorena Joso man. Tuod, ang kadlaw mo Ma'am Maricel nga batunan na bang kabaturan bla. Itsura na daw mga Mami Asun Pineda man mo. Ang bataon pa si Mami Asun Pineda mo makita itsura na. Sus, si Mamay Linggaya. Ang bali Ma'am Maricel niya sana all. Tituod man. Si Kuanay bla si Wingwing kay si Arn to bla. Arn dakpan. Si anay Congressman Arnulfo Teves na dakpan. K5 News FM Flash Report. Sekta na si langga ni Sir Lawrence. Di na siya. Dali langga, dali. Good morning. Yes, na mga K5 ang kasunod lang sang balita no. Ang si Arnulfo Teves Jr. mga K5 ang nadakpan sang ang mga individual o kun nagpakilala ini mga tawo nga nagpakilala nga pulis o kun immigration sa Timor Leste bala ka K5 Ted. Kaga ang post nga ini ang ginkumpirma sang iya nga anak nga si Axel. Ining si Axel mga K5 ang nagpahayag man nga nagapangayo ini sang bulig bangod ang pagdakop kuno sa iya amay ang isa ka kidnap. Kidnap. Buhay ka panago to. Hamal mo. Ilo mga plangga. Ganito, ganito. Si Congressman Arn po ito. Wala kong kasalanan dyan. Gusto ko naman sanang umuwi dyan sa Pilipinas. Kaya lang parang hindi pabor para sa akin. Di ko naway kay Moya sang kahilabtanan sa pagpapatay kay Governor Roel Digamos ang Negros Oriental. Lagyo ka Diba? Sa agad ka. Kaya balya kay K5 Ted, wala ko no sang dokumento o ko ng warrant of arrest man lang. Naging pakita ining mga tawo kay K5 Ted nga nagkuha sa iyang bala mo kon mga sundol mo isang tadlong-tadlong nga mga proseso weng. Ang presidente mga buyong nga mga wanted person, hindi mo nimdakpan, nagbinuyong man siya sa una, kundi subong ginabuyong man sa weng. Ito bangon niya di, mayom na kidakpan na. Yes na, ang aribala na may video kita sang panawagan ni Axel Teves ang sa pag-aresto sa iya nga amay kay K5 Ted. Okay. Greetings everyone. I'm making this video to inform everyone that my father, Arnie Teves, has been kidnapped
earlier today at around 8 p.m. Timor-Leste time. At around 7 p.m., he already had information that a private aircraft was scheduled to fly over to Timor-Leste. And then at 8 p.m., immigration officers arrived at his residence and picked him up. They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers, also surrounded by Timorese. Kung anong ginimo mo, Arn, nagkabalik na sa imo. Ikaw na, pang kidnap mo mga tao da. Tinayam, napamatud, ano yung Sir Ronnie Silva mo, Ma'am Mediculiso, Ma'am Betty Soloso, Sir John Lingaya. Ngati si Arnie Tevez sa una to, panumbaman obran nas Negros Oriental. Kita mo sa sobra niya nga kakulba, sa galibot-libot sa Negros Oriental, weng. Way sa gasakay sa, way sa galan trip. Kaya basi, kulbaan siya nga basi bumbahan, landmine lang yaslakyan. O gani ambush siya. Ang ginimo niya magkadto, halin sa isa ka banwa, pakadto sa isa ka banwa sa iyang distrito, sa 36 ng Negros Oriental. Abi mo ko na yung nasakyan niya, helicopter! Kaya astang landong niya, ang anang haron, na kulbaan na. What you saw is what you reap mo. Sagad, matimo ka. Ato niya, maluoy ka man tani ni kung way malang sang ginimo man. Aling kiti, look, who's talking, weng? Ibla, weng? Yes. Tevez and Roque, the same, kuno ay kasalanan, insat sagad ka flew away sa Pilipinas. Ambal ni Ma'am Laura. Bigyan pa ngayon ganito, Ma'am Laura, si Roque, to kasaylo man. 8:53 na wingway, nakita oras ba, lipot oras ta. Si mama mo, Betty Solosyoga, pamugno ambal niya, good morning, weng. Bugnanay si Mama Betty. Good morning, Mama Betty. Apa, papabot pa. Papabot, mayong aga. Kapamaho ka doon? Kapamahaw na sila. Very good. Weng kamaan ka, weng, kung si Ma'am Betty na may snack-sack, iblagay ingos kahit nga, ma, French fries, ma. Kamaan ka nga ang French fries, weng. Wait na namin binto to sa Fransya? Wait, tok na mo na. Inamangkot ko tok na mo sa France. Tin sa French. Ha? Tin sa French. Amo gani, pamati bala Ma'am Divine Grace Lanan, Ma'am Maymay Lingaya, kay Ma'am Lorena Dioso, Ma'am Ayos Ahmad. Why dito na po sa France ang French fries? Abin mo kung diin? Diin. Tuya sa dunya sa? Sa snack-sack? Tuya. Pero ari, kidding aside, kilala nga Pommes Frites, Pommes Frites, Frites, ang French fries sa Belgium, wing. Sa Belgium magaling ang French fries, bakit sa France, mabaga French fries. Ginapayag kaging tawag sang American soldiers nga dito sa Belgium sang World War I, ang fried potatoes ining kung baligin ano gin prito nga tatas nga French fries. Bangod, dominante ang lingwahe nga French sa mga lugar sa tungation. Ang ginagamit nga tinaga or lingwahe dito sa Belgium, wing, is French. That is why kaya gitawag nga French fries. Pero tawagin sini, ang original nga tawag is Pommes Frites. Pommes Frites. Frites. Ayos? May naman ang kadaweng? Oo, Pommes Frites. Pommes Frites. Parang pa-order ako sa may Jollibee. Hello, pwede ka ka-order. Ano order mo, ma'am? Pommes Frites. Go large? Go large? Large. Regular lang? Yes. Large kita, large. Ang isa ka balding French fries, wing mo, boss mo? Kung dahan kami ni Mama mo, Betty? Kung why ko kapamahaw, pwede. Boss? No, dahil sa ketchup, ano? Guarantee. Agwantala kita pagkatapos. Tumaran nyo dahil yung DTX 500, no? By the way, wing, to 856 na. Si Freddy Aguilar, patay gilwing na, 72 years old. Yes, bali si Freddy Aguilar, mga K5, ang ginakilala gid sa iya mga ambahanon nga anak, ang estudyante.
ang estudyante blues kaga ang madamo pa sa ibang bayan ko ka K5 Ted siya man ang nagkata. Ang bayan ko'y muna? Hindi. Lain na no? Bayan ko binihag ka. Muna? Magdalena, ikaw ay sawing palad. Ano pa isawing? Ang estudyante blues. Ano ganyan kanta namin? Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal. Naya, Ted, ambal ni Mamedi. Mamedi, way mga kugilinto. Basig na, Mamedi, basig na into mo kami di, ha? Barangay Duyan-Duyan, Kabatuan. Nagkapamati, nag-enjoy sila, monthly payout. Kagawad Mila Villadies. Kagawad Mila Villadies. Barangay Duyan-Duyan, Kabatuan. Ang anak pagidwing, iya maglina, no? Ano pagidwing? Ang pagid ang bayan kong Pilipinas. Kumana sa una, ako nga kantis piece ang elementary to sa Dueña Central School mo. Nadaog. Ha? Nadaog. Oo. Hasta galing kipag-college ko. Hasta ka-college ang gakuan pa ko nagayantay pa ko sa choir, choral to sang arts and sciences sa CPU. Nag-champion pa kami yung first year college ko. Pero pag second, third, and fourth year, weng, mamakot ako nagdaog pa, why? Nagdaog yapon. Daog-daog. Pero at least nag-champion. Oo, among galing na, weng. Sige. Roman lang, ilang alan, oras na mo ni Ma'am Weng-Weng, oh. Maka-vocalize pa kita sa Why kanami, manggali, magkanta si Ma'am Weng, nabali Ma'am Mediculiso, Ronnie Silva, Ma'am Betesulo, sa manya, wow. 8:58 na, weng. Salamat, weng. See you, boss! Yes, no. See you tomorrow, mga ka-K5. Ang ining update ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iban pang mga sakit. Gikan sa inyo center, ini si ka-K5 Wayne 02 Senyares para sa nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. No more nights, no more pain. Ara ang Ginoo sa iya balaan nga templo, didto sa langit ang iya trono. Ginatanaw niya kag ginausisa ang tanan nga tawo. But the Lord is still in his holy temple. He still rules from heaven. He closely watches everything that happens here on earth. Psalm 11 verse 4. Ang malain nga mga buhat sang malain nga mga tawo, amo mismo ang magapatay sa ila. Sila nga mga nagakontra sa mga matarong pagasilutan sang Dios. Calamity will surely overtake the wicked. Heavy penalties are meted out to those who hate the good. Psalm 34 verse 21. The Lord replies, I will arise and defend the oppressed, the poor, the needy. I will rescue them as they have longed for me to do. Nagasiling ang Ginoo, buligan ko ang mga kubos, tungod kay ginadaog-daog sila. Kag nagaugayong sila sa pag-antos, protektaran ko sila, kay amo ini ang ginahandom nila. Psalm 12 verse 5, this is the word of God. So there's no need to dread. Sir Dan Calvo, Pastor Bob, Sir Alan, thank you. Mama Maricel. Ang oras alas 9 na sa aga sa Pilipinas. Sa aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus sa aking musika. Ma'am Glory Blanco, Cedo Nagalio, thank you. Ma'am Laura. Kay Sir Eric Gose. Tita Ambing Baez Kabasak, Manong Boy Berhamin sa Rojas City. Sir Junjun Lingaya, Mamaymay, Sir Mike Malones, Sir Bebo at Ma'am Betty, thank you ha. Si
Si Jesus ang aton nga musika. Mami Idang Bernil, mi! Along ikaw dyan sa Barotac Nueva. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan. Sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba.